my channel, aking mga kamadamers. Ngayon, kulot-kulutan lang ang peg, o, diba? Pero talaga, yung totoo, ito talaga yung aking hair, si Kirara. Ako ay si Kirara. Naalala ko pa nung bata pa ako doon sa Bisaya, ang akong mga amiga, pupunta kami sa bahay ng kapitbahay namin. Sa bahay ng hindi, sa likod ng bahay ng kapitbahay namin. Bakit? Kasi meron silang tanim doon na kamoting kahoy. At kinukuha namin yung mga dahon ng kamoting kahoy. Kaya paglabas ng kapitbahay namin, ikalbo na ang kanyang kamoting kahoy. Kasi kinukulot namin to sa aming mga buhok. Meron ba nakakalala sa inyo kung paano ikulot yung kamoting kahoy? Nung kabataan ko, ganun ang ginagawa ko para maging ganito ang aking buhok. Kasi uso to nung araw, di ba? Nung 1980s. So nakikisawsaw din kami. Kaya laging kalbo ang tanim ng kapitbahay namin na kamoting kahoy. Ang sarap-sarap balikan ng pagiging bata, 'di ba? Kasi unang-una nung bata pa ako, naalala ko lang, ang problema ko lang yung homework ko na sana hindi ko makapalimutan gawin. Kasi madalas naiinggit ako sa mga kuya ko kasi sila pag uwi ng bahay, tutulog na lang, kakain ako, hindi mag-homework pa. Pero nung tumanda ako, na-realize ko na masarap maging bata. Kaya kayo mga kabataan nyo, please lang enjoy nyo yung pagiging bata nyo. Huwag kayong magmadaling mag-boyfriend, mag-isip mag-asawa. Naku, mga bebe, hindi nyo alam kung gaano kahirap ang maging adult. Hindi nyo alam kung gaano kahirap ang maging matanda. Hindi nyo lang alam. Kung ako pwede lang bumalik sa pagkabata, ay ginawa ko na. Kaya ito, binalikan ko ang aking nakaraan. O, diba? Ito talaga ako nung kabataan ko, ganito ang aking hair. Kaya lang, medyo nag-afraid lang ako kasi medyo pumuti ako ng konti. O, diba? Kaya mga kabataan, mga bebe, enjoy niyo ang pagiging bata, okay? Huwag kayong magmadali. Please lang, nanggigigil ako sa inyo eh. Huwag kayong magmadali mag-boyfriend, okay? Okay?